lang, nangangati. Yan, hello mga kabaranggayan. It's me, your Kapitano Orang. And ngayon po, sa vlog na ito ay pupunta tayo mangunguha ng dokyang and kung ano man po na makikita pa natin doon. Pero pinakasadya talaga natin doon is kumuha ng dokyang. So yan, nandito tayo ngayon sa ating way. Kung makikita nyo, napaka-fresh ng air. Yan, ang ganda-ganda ng air. So dyan yung mga kasama ko, naglalakad na sila. And kasi yung motor ito mag-akyat yung sidecar, that's why naglalakad sila. Ayan, so dyan guys, see you later. Papakita ko sa inyo kung paano kami kumuha. Yan, bye! So datoy tayo tata, kabakiran, agala tayo tibenak ditoy. Aripit. Amoy ba tibenak? So agala tayo tibenak ditoy aripit. Update you later, makadanon tayo. So tata agbiro kami ti binak ng before ti amin all. Agbiro kami agala-ala da palang ti galyang. Ay ano ti ito? Papaya. Ano papaya? Ano datan? Aba. So aba dayta. Han nga papaya, han nga aba. So ito. Basta tibiyag ditoy. Kwa probinsya. Nagbongga, nagsaya, di ba? O pak. O gaala da. Ay! Dum na mabuyain na kagalay ti dokyang pinalkang na imas apo aji. Napag-ukrad nga kasano. So yan, dito nakakuha na kami ng kaunti. Kaunti pa lang yung mga nakuha namin. So ito yung tinatawag na dokyang. Nagimas apo, lalo na pinalkang iluto na na. Kasati ka imas na. So yan, ito tayo pa lang. Biro kami rabong tata, rabong naka-imas nga rabong. So no apapan kay ti kastoy, be careful dagiti aray ana daganay dayto yun, gamusa ana. Musa ana. Bain, pusa aji tudok na nga kwa kastoy oh. So natudok ako apo, nagsakit. Agbiro kami tatati rabong, tatadati kami manan. So ato ikat private property mi ato. Kanya mi dadaga dito private property. So ata nagbiro tayo, let's go. So ang pasurong tayo at kita tayo na makangato tayo, makauli. So ata o yan, nakaakyat tayo. Wala po. Tignan natin, pagmasdan nyo ang ganda ng ating probinsya. Yan. So yan, proud Isabelino dito and proud farmer. Ito diba? Nagmayat. Tata, bumaba tayo manin kasi aglilinukwan tayo lang, umuli, bumaba tayo. Bumaba tayo. So toy. Ito yung nakadado nga maalam no talaga nga probinsyano ka mabiyag ka uray kas ito yung awan ti pera ana talaga ta duri apan ka lang dita igid makatakki ka ay makabiro ka ti pag si aram nalawat ti si army dito at ang amin makikita yo nga daga si army dayta anytime anywhere mabaling nga tumakki anes. So yan guys, nandito tayo ngayon na sa Aripit. So yan, ang gagamitin natin sa pagkukuha ng dokyang, di ba sabi ko kanina kuha tayong dokyang, is itong timba and isang kalagpasan. Tara na, let's go! So nandito na nga tayo, katabi ko lang talaga siya. Yan, kukuha tayo dito. Tuturuan ko kayo kung paano mabuhay ng matiwasay, chart. Kung paano mabuhay dito sa probinsya. So bababa na tayo dito sa, oh my gosh, naglamiis. Bababa na tayo. So medyo hindi siya malalim. So yan. So napagkakataon to guys, yes. Kailangan yung, pag kukuha kayo na ganyan, kasi yun lang ko, kasi yun ako sa, tapos, so yan. Just like this. Ano? Ay? Meron lang isa. Pero parang wala siyang laman. Ay, nabiyag si kayo! Oh, di ba? May anak siya. Yan, nakakuha tayo isa. 1 point. 2 point. Ano mo din isa? Yan. Nakanap lang. Ganyan. At this time, guys, wala siyang laman. Ayan. Magkalang kayo. Kaya mawawala ng pag-asa para may ulam tayo mamaya. Ayan. So kung wala doon, punta kayo sa ibang pwesto. Ayan. Ayan.
Puro bato. Pag mo na gaginto. Ginto. Yeah. Ulod saan? Shit! I got one. Isa. Tatlo pa lang nakukuha natin guys. Anong oras na? Wala pa rin. Wala. Pwede nyo gamitin yung mga sinelas nyo pang ganun para hindi kayo masusugat. Dalam. Char! Akala ko ginto. Bato pala. Oh my gosh! Nakuha ko yung mother nila. Ang laki. Mother nila yan. So yan. Lipat tayo kasi wala dyan. Guys, ang sarap nito. Ang sarap. Legit. Promise. Tayo. Makuha lang. Quarantena. Yeah. Wow! I got pebbles. pebbles. Wait, cut ko lang. So, ilang oras na tayo dito, Char? Yung mga kasama ko, yung hindi na natin tinutulungan, so pinapanood lang nila tayo. Yan, wala silang ambag sa lipunan. Char! Kaya sila yung may-ari ng bahay. Wow. So, yan. Tuloy lang natin, guys, sa pagkuha hanggang, makapuno tayo. Yan, medyo lumaban na tayong pag-asa. Dito. Wait lang, guys. Nangangati ang aking paa. Dito, maganda siya. Malalim yan. Malalim ba? Parang malalim, sabi niya nung pang-tungay. Alam mo, di ba? Wow! Alam mo, maliliit na. Wow! Ano yung mga biniting ka? Hello, bildat. Bildat yung yun. Ito ba sabi nilang bildat, guys? So, bildat, this is bildat. Ay, yung lalagyan. Yung lalagyan! Baisesh! Ato pala naalak, oh. Nagbasi pala. Patay din yung bilda. Ayun ang kasay. Parang may umaakit na mga something like nangangating natin siya, guys. So, be careful lang dito guys. Kasi halos lahat dito na rin mga, ano tinatawag yung alimato. Medyo kunkunog kay tikwas, sigara, ano Kuha ko lang tayo. Try out natin. Mga patay guys. Mga patay sila. Guys, mga patay yung mga. Yan, kuha ko lang tayo. Kapay dalang mata. Wala dyan, wala dito lang. Bago lang ako. Wow! Ay, may isda! Ay, jumping salad! Jumping salad! Ano pangalan to? Jumping salad. Di ba may ganun? Jumping salad. Jumping graham. Char. Bakit Jemay! tignan niyo siya? Hindi ka pa yung shooting. Lapsal ka talaga, labon ng kapsal. Opo, may marami doon. Sabi dyan, sila. Lang. Oh, It's kainin mo jumping na. salad. Kainin mo na. Kuha na na. Sabi, wait lang, hindi po masarap yung tubig dito. Purasin mo. Sabi nila nakakain ko kasi siya ng one fresh. Oo. Fresh talaga siya. Wala na ng kalamansi. Suka. Baka lag-talag kung tingin mo. Tignan natin guys, sabi nila nakakain daw siya. Oh, may butas din oh. Sakto nito po. Ano ba ako? Parang may umakit sa akin pa. Pakyarin mo kasi. Wala, tatanggalin yung ulo? Lahat yan. Oo, lahat yan. Lahat yan. Mga balahibo lang yung hindi. Diba masarap siya? Ay, lasa siyang salad graham. Madamis-namis. So, ang sarap na, nakakaboost siya ng kwan. Yung heartbeat mo, flug. Sarap guys. Huwag niyong gagayahin. Wait lang, nangangati. Ay! Guys, tignan nyo, kinagat niya ako. Nakikita ba? Yan. Kita nyo red na yan? Kinagat niya ako, guys. Dito anak ko, dito. Ay, Lalagay ko, gusto mo? tignan nyo. Siya! Oh my gosh, nakakatakot sa alimatak. Yes, walang yako. Bad alimatak. Yan, alam nyo. Guys, kinabahan ako ng 88%.
Makasama namin. Bilisan mo, tumakbo na sila guys kasi yung alimatik na kumagat sa akin is ginagamit na nila. So Michael, pakikuha na lang din yun ha. Yan. Hoy, ikaw, kaya mo na yan. Habulin natin sila gamit tong alimatak natin. So post mo natin yan! So yun guys, wala yung mga kasama namin kasi tinakbuhan na nila kami. So yan, dahil nakagat ako na alimatak kanina, hindi pwedeng ako lang nagsasuffer. So dapat sila din. Yung mga hindi natakot yung mga yan. Pero yung dalawang magkapatid doon, kanina tumakbo. Guys, para silang mga bata. So let's go! Habulin natin sila ng bongga! Ayun na sila! Ayun sila! Target lock! Wait! Prank! Wala ka, pagagalitan ka. Ikaw na mauna. Mauna tayo guys. Hey, guys. Here we go. Padulas. First target. Nasaan siya? Yung isa. Yung isa naman, guys! Ay, isa! Para sila mga bata. Pakita mo siya. Ayan. Lalayo na sila, guys. So yun guys, dahil wala lang tayo nakuha dun sa una natin pinuntahan at walang laman doon at naalimatik na tayo guys. So nilipat tayo dito, here. Yan. So, yan, dito tayo guys ngayon. Tatry ulit natin dito sa lugar na to, ay sa place na to. Ito meron mga dukyang here. So, yan, ganyan nga siya guys. Pero malilit pa lang sila, baka makasuot tayo ng shell. Yan, ay ganito. Pero ang liliit. Yung alimatik guys, pinapon na namin kasi may karapatan din siya mabuhay. Sabi niya, every living thing is a living. Right? Yan. May napulot na naman sa kaalaman sa akin. So yan, dahil wala na rin kami makuha, it's a failed na pakuha ng tukyan. So we decided na umuwi na kasi wala na talaga makukuha guys. Yun, yung mga kasama namin, pagod na sila. Yung mga kasama namin. So they are trying for their best. Pero for me, dahil nasugat ako at nakagat ako, at nasugat na naman ako dito here, kailangan na magpahinga. So yan guys, we decided na umuwi na and I think this is the end of our vlog. Ito na po ang wakas ng first vlog natin. At para po ma-update kayo every upload na susunod, don't